Hello po, gagawa po tayo ngayon ng palitaw. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick na rin po yung bell. Umpisahan na po natin. Bali pagko-combine po natin dito yung 2 cups ng glutinous rice tsaka 1/3 cup of water. Tapos haluin lang po natin to ng mabuti. Tapos po hanggang sa makuha natin yung texture na gusto natin. Pwede tayong magdagdag dito ng tubig kung sa palagay nyo kulang. Pero yung measurement na to, eksaktong-eksakto po to dun sa texture na gusto ko. Kaya mas madali siyang gawin. Pagka po nahalo na natin siya ng mabuti, gagawin natin, gagawa muna tayo ng pabilog, tapos ipi-flat natin to para maging oblong. Depende po sa inyo kung anong klaseng shape yung gusto nyo. Kung gusto nyo pabilog, pwede rin po. Basta importante lang dito yung makuha natin yung shape na gusto natin. Bali, i-prepare na natin lahat, gawin na natin lahat. Tapos, pagka ready na, mag-start na tayong magluto. So, baling gagawin po natin dito, magpapakulo tayo ng tubig. Pagka nag-start na pong kumulo yung ating tubig, pwede na tayong maglagay ng ating palitaw. Isa-isa lang po yung paglalagay. Huwag nyo pong hayaan na magpatong-patong kasi magdidikit-dikit sila. Kaya po tinawag itong palitaw kasi pagka nag-start na po siyang lumitaw, ibig pong sabihin nun luto na. So, kuhanin na natin tapos i-dry muna natin ng konti. Ngayon naman po, isa-isa nating i-roll ito dun sa ating kinayod na coconut. Ito po yung isa pa sa nagpapasarap dito, yung coconut. Tapos po, pag isi-serve na natin to, lalagyan lang natin to ng sugar na may sesame seed. So, bali pinaghalo ko na yung toasted sesame seed ko tsaka sugar. Ito lang talaga yung nagbibigay sarap dito. Wala siyang ibang sangkap, pero napakasarap po niya. Tamang-tama sa Pasko. Try nyo na po, napakasarap po niya. Merry Christmas po sa lahat.